What's up? We're judge. Anong barangay po? Judge po kami. Sila po ang mga kasama kong judge. Titikman po namin ang mga ang mga Ilocano. Ang lutong Ilocano. Ang luto ng nanay mo. Enjoy lang po natin. so pretty. Mahalin natin ang ating sarili. Huwag nating hayaang ma-stress. High blood. Mag-high blood po. Hi po, with me your advice. Ay, sobrang ganda naman ni host Cherry. Nakidig. Outfit. Saan ka na ngayon? Wala na. Jobless. Pagod na rin siya mag-vlog. Jobless. Nabanog ako. Kung pagod siya na ganyan. Pagod na siya na mag-ano. Libre. Ah? Ang focus Ang naman ni focus Host sa'yo. Cherry. Hi po. Say hi to the vlog. Hi to the vlog, guys. Hi, vlogadan. Hello sa mga sir na nagagupit. Hi po. Ay, pwede magpakulay din? Unit lang pabilabol namin. Or ng Bakit ba may ukoy ba na pang matanda, pang bata daw yung ukoy nila? Pang ubeng? Ano na siya? Pwede natin tikman. Yes, ma'am. Ito talaga ang pinaka-favorite part. Pwede bang tikman? Pwede ito sa ketchup, sausaw. Kagawad. Sa Diet ka? ketchup yung ano niya. Mang Tomas. Yan. We're going to our second barangay. This one is Barangay Bayawa. Magpan kayo kay remembrance. Hi, Bayawa. Siyempre, Sir Calido? Pwede pa picture kayo? Yes, yes. titikman natin Oo, mega. ito yung sabaw nila. Titikman natin kung meron silang ginamit na Marami silang niluto. Yes, ma'am. We have nacho salad, ma'am. Dito ito lahat ginawa? Opo. Ah, okay. Sige, sige. Una nating tikman si nachos. Anong? Picture. Sige po, dali po. Siya ka kagawad. Tinola lang. Tinola lang yung nilalaman nila. Estudyante ko yung anak po ninyo. Sino? Yung lalaki. Yung Basketball junior? kayo. Taga po ng gating. Okay, thank you. Thank you po. Anong pinaka-specialty nila? Ito ang panlaban nila. Ah, okay. So the rest is side dishes lang, ano lang. Chicken, tinola, ay This one is bayaw. Native chicken. Parang native, ma'am. Hindi, kasi para malaman natin, di ba? Kasi ang 600. expectation pag native, medyo Masarap matigas. yan, ma'am. Masarap. Thank you. Lutong Pilipino yan, ma'am. Yung texture ng ano. Pwede kayo mag-try ng salad. Pwede kayo mag-try ng salad. Pwede rin kayo mag-check. I-mix. Ah! Ngayon, International na nilo ni Kakawat yan. Okay, see. Betro. Ganyan ang bayaw, ma'am. Makulay. ang salad sa bayawa may kulay. Makulay. Magiging kulay pink. Abang international pag pink. May betro. Daming alam ng bayawa. Susunod natin. Salad nga. Salad ka. Benok Express. Beans and manok, ma'am. Beans at saka manok. Ginawa kong binder yung Ano po ang inspirasyon ninyo sa inyo? go-cup. Go up na. Eh, di ba? Madalas kasi kapag naghahain tayo ng mga gulay, ayaw kainin ng bata. So kung na-incorporate mo yung mga ganyan na gulay, most probably kakainin nila. Tsaka iba yung form. So this is for kids lang. Akala mo Hindi naman, fishball. pero, para din sa lahat kasi mayroon din yan siyang petchay. Ganito na So petchay. sa presentation siya tumatama. Patry po kakapitan na Sige, ma'am. Ito yung juice. Sugar cane juice. Ngayon naman may gata. Hindi man pwedeng maggamit ng ketchup and everything. Tapos may konting anghang. Challenge. Man ko talaga itong yung sauce. Sige, sir. So, Hindi kasi mo, tikit kita ano tayo mga unang mga ano ni. Oh, okay lang. Friend, pangatlong barangay pa lang tayo, friend. wait lang. Sugtan. Cheers. Na sugar cane na juice. Your bakas ng sugar cane.
Okay, so this is the setup for Suben. Wow! Ang ganda ng setup Wow, ng bebe. Suben. Barangay Suben. Wow! At ang laman Madiag nito paabak. Sige, agtugawak agad. Sige po. So, titikman natin yung kanilang gawa, guys. So, titikman ko po ang kalabasa, kaldero, Ang kanilang lalagyan ng kanilang ulam ay sa Ay, kinis na. kalabasa mismo. Baka napet So, nilagyan lamang nila ng ng kahoy, yung takip na. Pero, Suben, anong pangalan po? Corn soup with squash balls. Pwede po ang Ay, betang squash balls. Hindi, sabali mo na. Then, Talaga. yung fresh na coconut oil or yung nabibili na po sa market. Nabili na sa market. Nagladag na pa. Nee, sorry. Nagbannog mo. Nasanay Doon kasi ako sa palimbang. So this one is ledeg. Agsultop tayo ti ledeg. Nakapanalo. Ledeg. Ninyo, tapos abangan nyo po yung awarding mamaya. Dalhin nyo po yung inyong output ha sa awarding para makita po ng madlang people. Kunin nyo na yung output. Dalhin lang mga sa awarding. And then, yung top 3 mamaya. Sige, cherry beer. Cherry. Diba, pwede po kayo mag-picture. Di ba masultop na lagdamo? Magalaw pa yung isda. Your menu is inubarang manok. Ah, okay.